Good evening po sa lahat. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, salamat kay Madam Estrella Byfield. Biglaan lang nag-live ako ngayon. Maraming salamat, Madam Estrella Byfield. Long time no see. Ayan, for almost 1 year, ngayon lang po ako nakapag-live. Ayan, maraming salamat din kay Chelsea. Ayan, sana all. Ayan, kumusta na po kayo, Madam Estrella Byfield? Long time no see na po. Ayan, ngayon lang, only ako naka-5 live. Tagal-tagal na ng panahon. Ayan, gusto ko lang kasing pasalamatan, Madam, ayan, sa mga nanonood sa akin ngayon. At tagal-tagal na nga po ako hindi nakakapag-live at umabot na nga po ako ng 6,000 subscriber. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Ayan, maraming salamat po. Yes po, Madam, ngayon na po talaga. Actually, schedule na ito last week. Tapos, na-postpone. Kahapon, may schedule uli. Hindi rin natuloy kasi may emergency na pinuntahan din ako. So, ngayon, medyo gabi na nga. 9:30 na dito sa Pinas. 9:30 p.m. So, ayun. Sabi ko, try kong mag-live ngayon. Kahit mga 1 oras man lang, makapag-live ako para kung sakali may pupunta ka ako, ayan. Gusto kong pasalamatan kasi nga sa 1 taong hindi ako nag-live, ayan, naka 6,000 subscriber na rin po ako, ayan. At gusto kong magpasalamat sa mga kaibigan kong nandito sa YT. Ayan, maraming salamat sa
sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayan, kaya po ako nag-live sa ngayon. Ayan, maraming salamat din kay Utol Fish The Adventures. Ayan, salamat sa patamsak dyan. At shoutout din kay Ma'am Kat. Ayan, mega love shoutout to all. Ayan. Long time si Ma'am Kat. Ayan, ngayon lang po ako nakapag-live. Tatry medyo kasi ayan, loading. Ang huling live ko po nung 2022 pa, June 12, 2022. Kaya inabot na po ng mahigit isang taon, ngayon lang po uli ako nakapag-live. So, hindi naman po ito magtatagal. Siguro paabutin ko lang ng 1 hour. At gusto ko lang pasalamatan yung mga kaibigan ko dito sa YT na walang sawang sumusuporta sa aking channel. Nandyan lahat. Palagi. Yan, makikita ko nagko-comment sa aking mga video kahit minsan na nga lang tayo makapag-upload na mga video. At nalilibang din tayo sa pagre-reels. Ayan, maraming kaibigan sa Facebook. At iba pa rin dito sa YouTube. So, hindi ko rin maiwanan basta-basta yung YouTube kasi kumbaga dito na rin ako dala at marami na rin ako naging kaibigan dito sa YouTube. Ayan. Yads, Amoja Vlogs, thumbs up, maraming salamat at pakibigyan nga ng jacket be si Yads Amoja Vlogs. Ayan, maraming salamat sa pagpasyal at kay Utol Fish The Adventures. Ma'am Kat, maraming salamat. At nandyan ka kay MGO Marinong Galaw Official. Maraming salamat MGO sa patamsak mo dyan. Ayan, nagtataka ka siguro kung bakit naka-live ako ngayon. So, na-postpone ito. Dapat last week pa ito ng Saturday. Tapos kahapon naman hindi natuloy. Sabi ko nga medyo gabi na nga. Tuloy na natin kasi matagal na naka-schedule yan. Titingnan lang natin kung may bibisita pa kasi nga gabing-gabi na. Almost nasa 9:35 PM na ngayon dito sa Pinas. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan kong walang sawang sumusuporta kay Sinas Vlogs PH. Ayan. Kay Madam Evelyn Kianday, salamat sa kita. Ayan. Alam ko kasama ko rin ito sa Team Sangkay. Yan, maraming salamat. Marami tayong mga kaibigan dito sa YT. Yan, yung aking bayaw, nandyan din si Ropes Fabrication. Ayan. Maraming salamat, Evelyn Kianday. At matagal-tagal na rin po talaga akong hindi nakakapag-live. Siguro may gitsang taon. Ayan, tinry ko lang makapag-live ngayon. Ayan, maraming salamat sa pag-shared. Ayan, kay Madam Estrella Byfield. Ayan, Chelsea, maraming salamat at kay Nung Gala Official. Ngayon lang tayo nakapag-live. Kay Ma'am Kat. Si Ma'am Kat, nakikita ko madalas din to nagla-live. Napapasyalan ko rin to. Sa minsan, at si Estrella Byfield sa aming grupo din na FFT Family. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at sa team. Nandyan si MGO, si Chelsea, si Fish The Adventures at maraming salamat po sa inyo at nandiyan kayo. Ayan, out sa 7 million people in the house. Naninibag na nga ako. Grabe, ganito pala MGO, natatandaan mo. Ang uli kong live nung
per live ko nung ako'y ma-monetize nung June 2021 ba yun? 2022. So, parang 2021 pa. Ang tagal-tagal na, grabe. Yung Grand LS ng Team Alliance. Yan ang natatandaan ko pang pagla-live ko. Matagal na talaga. Ayan. Mega love shout out. Hello sis Evelyn. Ayan, mega love shout out sabi ni Madam Estrella Byfield. Ayan, mega love shout out dito. Fish the Adventure sabi ni MGO Marinong the Official. Ayan, MGO sabi ni Fish the Adventures. Sir at Marinong Gala Official. Ayan, bongga love shout out. Miss you. No, ayan, sabi ni Madam Estrella Byfield. Ayan, nagkita si Madam Estrella Byfield saka si MGO. Magal na kasi. Tatanda pag nagla-live din si Madam Estrella Byfield. Ayan, hindi rin kami nawawala. Yan, si MGO. Kasama ko yan na pumupunta sa live ni Madam Estrella Byfield. Ayan, shoutout sa Team Alliance, FFT family, at Sangkay na nandyan ngayon. Bongga, love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat. At gusto kong pasalamatan yung mga nagtiwala sa aking YouTube channel. Ayan, nakaka 6,000 subscriber na po ako. Maraming salamat at almost 2 years na rin po ako palang monetize ang aking channel. Ayan. At shoutout din, ayan, si kay Ate Lot. Ayan, mukhang tulog na ngayon. Medyo gabi na kasi dito sa Pinas. Ayan. Ayan, Madam Estrella Byfield, maraming salamat Manoy. Fest the Adventures, siyang bongga love shoutout, sabi ni Madam Estrella Byfield. Ayan. Maraming salamat din kay Heller Vlogs. Ayan, kasama namin ito sa FFT family. Ayan, matagal-tagal na rin hindi nakakapag-vlogs, nakakapag-live si Ines Vlogs PH. So, for almost a year na. Ayan, ngayon lang uli nakapag-live. Yan, maraming salamat Madam Estrella Byfield sa pag-shared sa ating FFT family. Yan, pumasok na si Madam Heller Vlogs. Maraming salamat po at shout out sa 5 million people and those. At paabutin ko lang po ng 1 oras ang aking live na 17 minutes na po tayo. Ayan. Para, kumbaga, mapasalamatan ko lamang yung aking mga kaibigan dito sa YouTube. Medyo, kumbaga, nananamlay na. Nananamlay na. Medyo bumabagal ng aking mga upload. So, tatry ko na mag-upload para bumalik ulit yung aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Madam Heller Vlogs, bong love shoutout. Salamat, Madam. Ayan, sabi ni Madam Estrella Byfield. Mega love shoutout to all po dito. Ayan, sabi ni Manay Villa Ruby Vlog. Maraming salamat sa FFT family. Maraming salamat po sa inyong lahat. At Madam Heller Vlogs, ayan, mega love shoutout sabi ni Manay. Bella V Vlog, ayan. Heller Vlogs, mega love shoutout po Madam Estrella Byfield. Ayan, si Sikoy at Estrella Byfield, good morning sa iyo dyan. Ayan, nasa Canada si Madam Estrella Byfield, good morning daw, sabi ni Manay Villa Rupi Vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat at si Sikoy.
At Villa Ruby Vlog, Baong Galaw shout out, sabi ni Madam Estrella Byfield. Ayan, naninibago na akong mag-live. Ayan. Heller Vlogs, Villa Ruby Vlog, Mega Love shout out. Ayan, shout out sa 9 million people in the house. At maraming salamat. Ayan, kwentuhan lang tayo, kumustahan, at hindi naman po magtatagal ang aking live. Pabutin ko lang po ng 1 oras. Ayan, salamat po sa inyong pag-support. Salamat po sa inyong pagbisita sa aking live ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kumusta po kayong lahat? Ayan, alam ko na itong mga kaibigan natin dito sa YT, si Madam Estrella Byfield, Heller Vlog, Evelyn Kianday, Villa Ruby Vlog. Active pa talaga ito sa YouTube. Ayan, si Utol, si The Adventures, yung aking kapatid na si Simple Lotlot. Ayan, halos kaming 3 na lang. At si Gwapong Hesoyo, halos iilan na lang kami din na active sa YouTube. So, yung iba, naging busy na rin sa kanilang mga trabaho. So, ayun, isa-shoutout ko na lang lahat. Yung aming kasama sa Team Alliance. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, 7 million people in the house. Yan, maraming salamat po sa inyo. Kay Utol, Fish the Adventures. Ala, yan. Nagtaka ata si Utol. Bakit naka-live ako ngayon? Ayan, baka hindi pa kayo dyan, mag-fishing kaya para mag-fishing. Ayan, si Fish the Adventures. Ayan, masipag mag-fishing yan. Talagang halos araw-araw nag-fishing yan kasi Fish the Adventures. Magaling mag-fishing yan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Heller Vlogs, Madam Estrella Byfield, Villa Ruby Vlog, Heller Vlogs, Evelyn Kianday, si Chelsea, Fish the Adventures. Ayan, salamat sa inyong pagsuporta at medyo gabi na nga yung ibang kasama namin sa Team Alliance. Medyo kasi bukas may pasok kaya siguro hindi na rin nakakapag-attend ang aking nagulat sila sa aking live. Ayan. Yes, Madam, maraming salamat Heller Vlogs. Salamat sa pag-stay. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat sa FFT family. Alam ko nandyan kayo palagi. At yung iba siguro nagulat din. At hindi nila ina-expect na magla-live ako. Kaya okay lang na hindi rin sila makapunta. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Alam ko si Madam Evelyn Kianday, ang kasama ko rin dito sa Team Sangkay. Ayan. Salamat sa pagpasyal. Ayan. Kumusta kayo, Madam? At lahat ng kaibigan ko dito sa YT, Heller Vlogs, Villa Ruby Vlog. Ayan. Kay Madam Estrella Byfield. Ayan. Kay Fish the Adventures. Yan, utol ko yan. Mahilig fishing yan. Ayan. At nakaka 23 minutes na tayo. Ayan, malapit-lapit na. Nangangalahatin na tayo sa aking live. Maraming salamat po sa inyo dyan. Stay lang kayo dyan. Kay Ma'am Kat, maraming salamat Ma'am Kat. At kumusta po kayo dyan sa Caloocan? Alam ko taga North Caloocan yan si Ma'am Kat. Ayan. Andito rin si Diyos Mabalos, Hair lang Manoy, ayan.
Ayan, nainom kasi ako gamot. Ngayon ka. Ayan, kasi ako ang gamot ngayon, kaya palagi ako bagsak after uminom ng gamot. Tambay Manay. Yes, Manay, Wheeler of Vlog. Salamat sa pag-support. Saan ka ba ngayon? Dito ka ba sa Manila or nasa Bicol ka? Manay Wheeler of Vlog. Ayan. Shoutout sa 7 million people in Daos yan. Maraming salamat. Bicol po kayo host. Yes, Bicol po ako. Taga Ligaw City, Albay po ako. Pero naka-stay ako ngayon dito sa Malabon. Pumapasyalan po ako doon sa amin, sa Bicol, sa Ligaw. Pag may gagawin doon sa aking Montimbukid. Ayan, ngayong by September siguro, first week. Saka mapasyal uli ako sa Bicol. Siguro mga 10 days uli ako doon at mamimitas ako ng rambutan. Namumunga na yung rambutan namin, malapit na mahinog. Ayan. Next week, uwi ako ng Bicol, Manoy. Yes, ma'am. Saan nga po kayo sa Bicol? Sa Legazpi po ba kayo, ma'am? Manoy Villar V Vlog. Dito po ako, Manila ngayon. So, ako, umuwi by September, siguro first week ng September. Ayan, papasyal po ako doon sa aking Montibukid at mamimitas po ako ng mga ilang pirasong rambutan doon. Ayan. Medyo mahihinog na po. Ayan, Sisi Villarovi, rest ka lang, Sisi Koy. Ayan, sabi ni Madam Estrella Byfield. Maraming salamat pala, Manay Villarovi Vlog. Ayan. Pahinga na po kayo at nagtitake lang ng gamot ito si Manay Villarovi Vlog. Ayan, pahinga na po kayo. At maraming salamat din kay Mark Allen Kaskayan. Magandang gabi po at magandang gabi din. Magandang gabi din sa iyo. Ayan, Bulan Sorsogon po ako. Ayun. Taga Sorsogon pala ito si Heller Vlogs. Maraming nabanggit sa Indogabos dyan, mga taga Sorsogon, taga Bulan Sorsogon, mga kababayan ko. At ako'y Bicolana din, isang Oragon na taga Legazpi City, Albay. Ayan. Shout out sa mga Bicolanos dyan. Ayan, Villar V Vlog, thank you si Koy Estrella Byfield. Ayan, Sorsogon po. Ayan, taga Sorsogon pala ito si Manay Villar V Vlog, pati si Heller Vlogs. Ayan, yes Madam Heller, Oragon si Manay si Ines. Ayan, Oragon talaga. Ayan, alam ko si Madam Estrella Byfield, taga Libon Albay ito. Ayan. Shoutout sa mga Bicolanos na nandito ngayon. Yan. Invite ko po kayo September 10, birthday Grand LS Sunday. Yes po, yes po. Pag hindi matapat sa Bicol na nandito lang po ako sa Manila, ayan, papasyal po ako sa Grand LS niya. Ayan. Inonote ko na po September 10. Nagkatagbo-tagbo din mga Oragon, sabi ni Heller Vlogs. Yes pa, marami po tayo mga Bicolano dito. Yan, si Pisda Adventures, kapatid ko po din yan. Ayan. Si Pisda. Ayan. Sa monetized channel din po yan, si Pisda Adventures. Yan, Just Marhay na bangge sa Gabos. Yes, Just Marhay na gabi nabanggit sa Indogabos, mga Bicolanos. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat, mga Bicolanos. Good evening po sa lahat. Ayan, thanks Madam Estrella Byfield. Ayan, basta Manoy, Oragon. Yes po. Oragon talaga. Ayan.
Ayan, noted Madam Heller sa Grad LS mo po. Ayan, sabi ni Madam Manay Vilaro V Vlog. Ayan. Opo, ang pang third year anniversary din sa YT. Ayun. Third year anniversary sa YT. Ayan, matagal-tagal na rin. Ako, simula nung na-monetize ako 2021, so 2 years na rin ako nung last June. Ngayon lang uli nakapag-LS. Grabe, napabayaan ang aking YouTube channel. Yan. Sabi ni Madam Estrella Byfield, thanks for the invite, yung Madam Heller. Ayan. Shoutout din sa aking kabarya, yan Nelson Alki join. Ayan, magandang gabi, brother. Ayan. Gabi din sa'yo, Nelson Alkina. Ayan, laban lang. Alam ko, nagla-live ka din. Every Saturday. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita at ngayon lang uli ako nakapag-live. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, Sunday lang kasi ako pag-YT. Super busy sa work. Yes, maraming salamat din na Heller Vlogs. At ako nga, dapat nung isang linggo pa, ako naka-schedule mag-live. Kaya lang, na-postpone hanggang kahapon. Ngayon lang natuloy, pangatlo. Sabi ko, kahit gabi na, itutuloy ko na rin para mapasalamatan kayo. Mga kaibigan ko rin dito sa YT na walang sawang sumusuporta sa akin kasi naka 6,000 subscriber na rin po ako. Simula nung ma-monetize ang aking channel last June, June 6, 2021. So, maraming salamat at kahit papano meron na rin tayong binigay si YT sa atin. Ayan. At hindi naman tayo magkakaroon ng ganoon dahil sa mga suporta din ng ating mga kaibigan dito sa YouTube. Ayan, maraming salamat at ayan, nasa 6,000 subscriber na po si CNS Vlogs PX. Ayan. Alreya 2. Ayan, maraming salamat. Ayan, dumadami na po tayo. Shoutout sa 13 million people in the house. Chelsea, maraming salamat. Maraming salamat. Kabarya. Ayan, Nelson Alquino join. Heller Vlogs. Welcome, Madam Estrella Byfield. Ayan. Heller Vlogs. Ayan, bonggang love shoutout. Estrella. Ayan. Explore niya. Ayan, medyo loading ako. Kay Idol Evelio Flores Jr. Ayan. Shoutout sa Idol. Ngayon lang uli. At maraming congratulations. Alam ko, lumago na yung channel na Evelio Flores Jr. Ayan. Maraming salamat, Idol. At kita-kita ulit tayo dito sa aking live. Maraming salamat. Explore Dumaguete. Ayan. Good evening. Good evening din sa iyo, Idol Explore Dumaguete. Ayan. Heller Vlogs. Ako ginawa kong libangan. Po, mahirap mag-isa. Hehehe. Tama po. Mag-i-enjoy lang tayo dito sa pag-YouTube. Ayan. Napakasaya dito sa YouTube. Marami kang magiging kaibigan. At alos dito ko na rin nakilala yan, si Madam Estrella Byfield, alos dito sa mundo ng YT. Ayan, naging maraming kaibigan talaga. Ayan. Is the Adventures, maraming salamat. Shoutout, brother. Yan, shoutout sa iyo, Nelson Alquino join. Maraming salamat at tiyaga-tiyaga lang na pagla-live, Idol. Sabi ko nga, kung papalarin, di ba sabi mo, hindi ka pa sa WS. Tiyaga-tiyaga, upload ng mga barya natin at walang tigil na pagla-live. Baka maawa rin si YouTube sa iyo. Ayan, ma-monetize din yung channel. Pag wala nga daw tiyaga, walang nilaga. So, kailangan live, upload ng maraming videos para magkaroon ka ng WH. At support
pasyal ka sa mga kaibigan natin, mga kapwa YouTuber din. Magbakas ka at mag-comment ka doon sa mga video para lumago din yung iyong channel. Ayan. May galap shoutout din kay Utol Jun Quintero. Maraming salamat. At thank you FFT family, sabi ni Madam Australia Byfield. Ayan, dito lang po sir. Maraming salamat Madam Evelyn Kianday. Salamat din sa ating grupo. Ayan, Team Sangkay. Maraming salamat din. Salamat sa pagbisita. At kumusta kaya yung aking bayaw na si Roms Fabrication? Ayan. Maraming salamat sa pag-stay mo dyan, Madam. Ayan, nasa 35 minutes na tayo. So, sabi ko nga, mga 1 hour lang aking pagla-live. Mamaya i-end ko na rin po yung aking live dahil napaka gabi na po dito sa Pinas. So, sa 10 ngayon. Maraming ayan. Heller Vlog. Ayan. Maring Evelyn. Ayan, mega love shout out. Ayan, maraming salamat. Australia Byfield, Sir John Quintero. Hello, shout out po. Sabi ni Madam Australia Byfield. Ayan, bigyan mo nga ng jacket na si Explore Dumaguete. Mukhang nakahubad pa. Ayan, Madam Heller Vlogs, mega love shout out. Sabi ni Helen Vlog, SG. Ayan. Thank you, sir. Idol, kahit pa paano. Lumaki siya konti. Congrats din sa iyo, Idol. Ayan. Parati ka na rin sa 10K soon. Sana nga Idol, kaya nga sinisipag-sipagan ko mag-upload kahit 2 o 1 beses man lang sa isang linggo. Ayan, nakakapag-upload na rin kasi naging busy ako ng mga nakaraang linggo. So, hindi tayo nakakapag-upload ng mga videos at ikaw, lumaki na yung channel mo. Ayan. At siyempre, pag lumalaki yung channel, lumalaki na rin yung kita sa YouTube. Ayan, congratulations sa iyo. At alam ko, nasa 15,000 subscriber ka na. Ayan. Congratulations sa iyo. Aking idol, Explore Dumaguete. Ayan. Medyo mahina ata net, Idol. Ayan, medyo mihina nga. Ayan. Pahabol host. Ayan, sabi ni Nelson Alquino join. Maraming salamat, Pisda Adventures. Maraming salamat sa pa-heart mo dyan. Ayan, congrats on 6K. Ayan, maraming salamat din, Madam Australia Byfield. Salamat at dyan kayo palagi. Ayan, nakaabot na rin ako ng 6,000 subscriber. Ayan, dati nasa 1,000 plus lang yan. Sa bagay, 2 years ago na rin. So, gusto ko rin pasalamatan talaga yung mga kaibigan natin dito sa YouTube na nagtiwala sa aking channel. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Nabisi na nga ako ng konti sa FB Idol. Meron pa itong Explore Dumaguete. Oo nga Idol eh. Parehas tayo. Alam mo naman aking pag-re-risk. Kaya lang parang sa akin naman, kumbaga yung ibang video ko, sinishare ko rin para sa mga kaibigan ko rin sa Facebook. Ayan, nagre-reels din ako. Ayan, nalilibang-bang din para kumbaga hindi boring. Pinaglilibangan. Salamat sa aking Ate Lot. Yan, Simple Lot, nandito na rin. Ayan. Okay na, Kanses Idol. Consistent lang tayo. Busy ka rin sa FB. Medyo na busy nga, Idol. Ayan, yung ibang mga video ko sa YouTube, ayan, ina-upload ka rin doon sa pag-aking Facebook, sa pagre-reels. At nalilibang tayo, masaya tayo. So, go lang. Kahit minsan ayan, laban lang. Nag-i-enjoy tayo. Sa Madam Australia Byfield, sabi ni Utol Jun Quintero, mukhang mahaba ng aking basahin. Ayan, haba ng harang. Maraming salamat. Ayan, Sir Sordo Bagete, hilo po. Ayan.
Sabi ni Madam Estrella Byfield, hello daw, Idol, Explore Dumaguete, ang kaibigan natin yan, si Madam Estrella Byfield, Fish the Adventures. Nag-love shoutout, Ati at Simply Lot Lot. Ayan, konti lang naman, sahod, Idol. Pero, goods na. Ayan, sabi ni Explore Dumaguete. At least kahit pa paano, Idol, Explore Dumaguete. Ayan. Known as Evelio Flores Jr., kumikita na rin tayo sa YouTube. Kahit pa paano, kumbaga, pambili man lang ng ika nga, asin na libre na tayo. At nag-enjoy pa tayo. At na-share pa natin sa community yung ating mga barya. Ayan, yung mga barya ng Pilipinas, mga Estrella Byfield, Sisikoy, Simply Lot Lot, Bongga Love, shout out, miss you. Ayan, belated happy birthday. Ayan, sabi ni Madam Estrella Byfield. Magandang gabi po. Ayan, Madam Estrella Byfield, sabi ni Idol. Ayan, Explore Dumaguete. Ayan, 40 minutes na tayo. Ayan, 20 minutes na lang. Mega love shout out sa 10 million people in the house. Kung nandyan kayo, gusto ko kayong pasalamatan dahil naka 6,000 subscribers. It's two lahat. Ayan, bumalik. Loading enter. Ayan, nasensya po, loading ang aking internet. Ayan, hello, Fish the Adventures. Ayan, mega love shoutout sabi ng aking, na aming kapatid na si Ate Simple Lot Lot. SG Chelsea, bongga love shoutout sabi ni Madam Estrella Byfield. You know, nakapasok din. Maraming salamat. Hello. Sisikoy, Estrella Byfield, mega love shoutout. Sabi ni Ate Simple Lot Lot. Yan, shoutout sa 11 million people in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. At shoutout din sa aking dalawang kabarya dyan, si Nelson Alquino Join at si Explore Dumaguete. Idol Evelio Flores Jr. Ayan, maraming salamat. Ayan, sipag mag-live. Sipag mag-live. Sa oras lang ito, Ate Lot, maya-maya mag-end na rin ako. Ayan, nakaka 42 minutes na ako. So, 18 minutes na lang. Papalagpasin ko lang ng kaunti ito ng isang oras. At gabi na rin. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Medyo loading po ako. Ayan. Hello sis, Helen Vlog. Sabi ni Ate Simply Lot Lot, Peace the Adventures. Maraming salamat. Pag mag-live, sipag pa mag-live yon 2 years na, ngayon lang nag-live. Ayan, maraming salamat. Nakaka 43 minutes na lang 43 minutes na ako. Ayan, maya-maya. Tsaga na lang kayo dyan. 17 minutes na lang. Mag-end na tayo. Ayan, tap tayo sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyo lahat. Thank you so much. Madam, Simple Lot Lot. Ayan, sabi ni Helen Vlog SG. Pangatlong
schedule saka natuloy yung aking pagla-live. Yan, shoutout sa 8 million people in the house. Maraming salamat po sa inyo at salamat po sa suporta. Ayun, 9 million people in the house. Maraming salamat at ayun 44 minutes bilang na bilang. Ayan, Chelsea. Loading tayo. Ayan. Check natin to. Isang oras lang. Loading na. Kailangan live kahit isa lang yung buwan. Makapag-live.
Nagloko yung aking internet. Ayan, maraming salamat at nandiyan pa kayo. Ayan, malapit na ang isang oras. Kung kailan na mag-isang oras na, magpapaalam na ako maya-maya. Ayan, maraming salamat sa 11 million people in the house. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at nandyan po kayo. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat po sa inyo at maya-maya po. Ayan, naka 55 minutes so 5 minutes na lang po tayo. Magpapaalam na rin po ako. Ayan, maraming salamat sa pag-stay nyo dyan at nagka-problema po yung aming internet. Ayan. Ayan, okay na po. Maya-maya magpapaalam na rin po ako. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, 9 million people in the house. Ayan, maraming salamat. Ayan. At nakaka-ilang minuto na kami. Ayan, 55 minutes. So, 5 minutes na lang po at magpapaalam na po ako. At tatapusin ko na rin po ang aking live para maaga na rin po tayong makapagpahinga. Ayan, kulang pa yung tusok. Maraming salamat po sa mga tumusok dyan. Ayan. Alrea 2. Ayan, maraming salamat. Salamat sa pag-stay. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat at paabutin ko lang po ng 4 na minuto na lang. Ayan, at magpapahalam na rin po ako. Abot po lang tayo ng mga 1 oras na paglalive. Ayan. Pakibigyan nga jacket na si Alrea 2. Ayan. Maraming salamat, Madam Estrella Byfield. Ayan, Evelyn Kianday. Maraming salamat. Chelsea. Ayan. Pakibigyan ng jacket si Alrea. Yes, ate, ayan na. Bibigyan na yan ng jacket. Okay, pindot na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. 9 million people in the house at maya-maya po. Yan, 57 minutes na po tayo. Ilang minuto na lang at mag-end na po ang aking first live sa taong 2023. Ayan, kailan kaya uli mauulit itong aking live. Ayan, may jacket ka na, Alraya 2. Ayan, nabibigyan ka na ng jacket. Ayan, last 2 minutes na lang po tayo. Ayan, gusto kong pasalamatan ang aking mga kaibigan dito sa YT. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Isa-isain ko lang po. Ayan, Keller Vlogs. Maraming salamat. Dila Ruby Vlog. Madam Estrella Byfield. Alrea 2. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ma'am Kat. Maraming salamat din sa pagbisita mo sa akin. Madam Evelyn Kianday. Ayan, maraming salamat po sa aking anak, yan si Chelsea, Mark Allen Cascayan. Maraming salamat din. Maraming salamat din sa aking kapatid, yan, Simple Lodlot at Fish the Adventures.
Ayan, salamat po sa lahat ng bumisita. Maraming salamat po sa nagtiwala sa akin, CNS Vlogs PH. At naka 6,000 subscriber na po ako. Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, shoutout sa 9 million people in the house. Ayan, maraming salamat din sa anak ko, si Rach Q, na nakatutok din ngayon. Sino pa ba ang aking pasasalabatan? Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, abot na po tayo ng, papasok na tayo ng 1 hour na live. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, 10 million people in the house. Ayan. Maraming salamat din, Akio Concepcion. Ayan, Kibuloy. Maligayang 6,000 subscriber. Maraming salamat po. Ayan, pakibigyan nga ng jacket na si Jen Akio Concepcion para kung sakasakali sa susunod kong live, ayan, may jacket na po siya. Ayan, maraming salamat sa FFT family. Ayan, FFT family, maraming salamat po sa inyong suporta. Pangunguna ni Madam Estrella Byfield. At shoutout din pala sa aming Team Alliance. Ayan, kay Ate Simply Lordlot, Fish the Adventures, at kay Marinong Gala Official. Yan, maraming salamat at gusto ko rin pasalamatan kanina si Ma'am Kat. Napasyal din sa ating live at ang aking mga kabarya, si Nelson Alquino join at yung aking idol na si Explore Dumaguete. Ayan. Also daw na sa Evelio Flores Jr. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. You're welcome, Sisi Koy at Simply Lotlot. Ayan, good night po. Auntie Simply Lotlot. Ayan, Australia Bible. Good night all. Ayan, bye everyone and keep safe and God bless, sabi ni Ate Lotlot. Ayan. Magpapaalam na po ako sa lahat ng pumasyal. Ayan, shoutout muna sa 11 million people in the house. Naka-isang oras na po ako. Papaalam na po si CNS Vlogs PS. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala kay CNS Vlogs PS dahil naka 6,000 subscribers na po ako. Salamat po sa lahat ng aking subscriber, sa aking mga walang sawang pumupunta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat at magpapaalam na po. Ayan, maraming po salamat sa inyong lahat. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos mabalos. Ayan, Diyos mabalos mga Bicolanos. Mag-end na po ang aking live. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Diyos mabalos.